Hello friends, my name is Miriam Dolores. I am presently residing here in Edmonton, Alberta, Canada, but I am originally from Taytay, Rizal, Philippines. I'm inviting all of you to please watch, like, subscribe, and share the Simple Rich menu by our very own, our kababayan, and my schoolmate, Richie Sapanta. Take care everyone. Bye. Okay po mga dudes, ngayon po ay narito tayo sa bahay ni Doktora NIMIA Nabal at si Ka Ernie Victor. Ayan. May salo-salo po tayo dahil birthday ni Ka Ernie. A house tour sa bahay ni Ka Ernie Victor at Doktora NIMIA Nabal. Yan po ang kanilang bagong bahay ngayon. Ayan po at papasok na tayo sa kanilang bahay. Pasok po. Hello, good morning, Doktora. Good morning, come in. Okay. Welcome to my room. Okay, ayan po si Doktora NIMIA Nabal. Ayan. Ito po, pagpasok nyo, ayan po ang kanyang munting garden. Ayan. Ayan po at may Christmas decor na siya. Kaya lang po ay hindi bukas dahil araw po ngayon. Ayan. Oh, good morning, Doktora. Come in. Okay. Come in. Welcome to my home. Ayan po si Doktora NIMIA po at napaka-aliwalas po ngayon ng kanyang bahay. Ayan po at napakaganda. Pagpasok nyo po ay meron po siyang munting altar. Ayan po. Ayan. Po si Doktora. Ayan. In our music room. Okay, may music room po sila. Tagusan po ito doon sa kanyang hardin. My simple minimalist sala. Yes. Ayan po, at may Christmas tree na din po sila. Ayan po ang kwarto ni Biani. Ayan. Ayan. Room of my girls. Okay. At ito pa po ang isang kwarto ng anak ni Doktora. Hindi na po tayo papasok. A room for my boy, my only boy. Okay. Sorry, it's messy. Siyempre, natural na kwarto ng mga boys. Ayan.
Yan po, at may collection po ng cup. Here. Going to my laundry area. Yan po, ang laundry area ni Doktora. There's bathroom and toilet. Yan po, oh. Going to master's bedroom. Ito po ang kwarto ni na Doktora. Po, napaka-relaxing po dito sa kwarto ni Doktora. At ayun po ang kanilang bathroom. Sabi ko, kapitbahay at tulog. My open kitchen. Ayun po. Baby. Ayan po ang mga anak at asawa ni Doktora. Ayan. May doktora, dodoble si Yaya. My mini garden. Ang galing ng barbecue. Ayan po ang garden. Ayun, no? At ito po ang garahe. Tagusan po yan doon sa music room ni na Doktora. Ayan po. Ang mga koleksyon ni Ponky. Ayan. This is an extended celebration of Yanong and Yana. Come on in. Ayan po ang long table ni Doktora.
Ayan po ang naunang bisita. Ayan po. Si Besrit. Ayan. Early bird. Kamangan na hen. Maagas na kumain. Ayan po, si Ponky. Si Shane. At si Biani. Ayan. Birthday din po niyan, si Biani. Yan po ang tatlong anak ni na Ka Ernie at ni Doktora NIMIA Naval. Ayan po, si Edith. Si Sansu. Si Lisa. Ami. Hi! Kain na! Dale. Ako lang. Ah. Oh, layo na. Oy. Ayan. At si Bojack. Okay. Kain lang po. Huwag mo na pakikita yung pagsubo ko. Sige, lalagay mo kayo ganun ba yun? Yeah. Patay tayo dyan. Patay tayo. Doon po sa magandang angulo. Sabi ni Bianca. Hi. Sabi ni Bianca. May malamigan. Ay. Ayan po. At bagong dating si Milagros. Ayan. Rambulan yan, Oga. At saka baby. Rambulan yan. Uy, kain na. Ba talaga yun? Bebot nandito. Oy, nandito ko ba? Yes! Pagkakami ba tayo? Okay po. Ayan po. Kain lang ng kain mga dudes. Ayan. Ayan, pinto. Ayun yung hanggang susa. Hanggang sa taas. Hanggang apat na hagdang pababa. Thank you for watching and please subscribe. Don't forget to like and share the videos. Thank you.